So, puso, maayong adlaw sa tanan. Before ta mag-start, no, salamat dahil ko sa mga subscribers na to. Kung-reach na tag 1K views. Karong adlaw, ato ang ipadayon kung operations on algebraic expressions na to. So, most probably, mo-continue na ta sa ato ang multiplication rules. So, lahi jud ang rules sa ato ang multiplication o sa ato ang addition and subtraction because sa ato ang multiplication man gud mo apply na ta dito og law of exponent. So, ang ako sa ipasabot karong adlaw is ang rules sa multiplication on algebraic expression or algebraic terms. So, once again, salamat ko sa mga nag-subscribe. Hope i-share pa ninyo para makatabang pa sa daghan nga naglisod sa math, labi na gyud diri sa Dakbayan sa Davao o sa Cebu, which is mostly ang common language na to is Bisaya. No? Salamat ko sa mga nagsuporta, nag-encourage ako ang padayon ni siya. Although medyo tasky siya kay mukaon di siya og time. Pero kanaman mo diha, willing to subscribe, o willing maminaw, willing to like, o willing to share. So mapadayon niya punta. So ato ang hisgutan karong adlaw, sama sa akong giingon nga magpadayon ta sa ato ang rules on how to multiply algebraic terms, which is only So, number 1, ang atong rules sa multiplication is, ingon pa niya, kung ato siya ikumpara dito sa ato ang addition and subtraction, sa multiplication is, ang rules na to is, pwede ka makamultiply any terms. So, pwede daw makamultiply any terms. So, multiply any terms. So, ang rules niya, simple kaayo. Multiply any terms. So, pasabot, pwede ka makamultiply kahit hindi sila like terms or kahit like terms sila. So, multiply any terms. Ano? Dito sa ato ang addition, kung ato i-compare, lahi man to dito, kaya ang pwede rin mo ma-add or ma-subtract is like terms. Diri, any terms. Pwede ka ma-multiply o like or pwede po delete, no? Pwede delete like terms, no? Or unlike terms, tawag nila. Second, provided daw, when you multiply, ang imong i-multiply is multiply only the coefficient. So, nahisgutan na to dito sa to ang previous video regarding coefficient, kung saan yung coefficient, no? Kumauna ang tupad nga number sa variable. And then, multiply naman po. And then, as third na to nga rules, ang third nga rule is, pag human daw nimo og multiply sa coefficient, ang buhaton is, tan-awon kung naabay magkapareho nga sa variable. So, tan-awon, look for same variable. Ngano kaya natutan-awon kung naasay same variable? Tungod kay ang rule number 4 is ato sa ning erison do. So wala ko ang eraser. Pasensya naman sa akong eraser kay trapo trapo lang makaya ni sir. Hindi mo donate yung eraser. Ikaw. So, ang rule number 4 na to is, pag same variable din sila is, ang buhaton is, add the exponent. Add the exponent of the same variable. Of the same variable. Kumula na, naiupat ka rules, no? Naiupat ka rules ang ato ang multiplication. So, atong ipakita kung saan na siya. So, atong ipakita ha. Atong i-apply sa isa tong rules na to. So, I'm hoping nga inyo itong i-take note, no? Ang ato ang rules.
So example, nata example. Number 1. Example kani. 5x times 2x squared. Kung tanaw na to, about primero tumuto na pwede ba multiply? Yes, pwede siya multiply. Nga naman, kay according sa number 1 sa rule sa multiplication is, you can multiply any terms. Ma-like ba na siya or madili like terms, no? Ma-like or ma-unlike terms na siya. So since pwede siya multiply, i-apply na to ang rule number 2. Kung sa rule number 2, ngayon siya, provided nga, ang rule number 2 is, you multiply only the coefficient. So makita na to diri nga naay duha ka coefficient, 5 and 2. So ang ato daw i-multiply is ang coefficient lang. So kung ato i-multiply, 5 times 2, ang answer is 10. And then rule number 3, look for the same variable. Naa ba sila yung same variable? Yes, kaya naman yung same variable. So pwede na to i-apply ang rule number 4. Kung sa yun sa rule number 4, pag same ang variable, i-add lang nimo ang ilang exponent. So kopyahon ang variable, unya i-add ang exponent. So unsa man exponent diri, di ba? Kung wala tayong makita, ay 1. Ay diri 2 man, so mahimo siyang 1 plus 2. Ang final ana niya is 10x cubed. Another example. Negative 4y times negative 5y. Okay. So, sa ako pag-answer ani? Madali ra kayo. Negative 4 times negative 5, pila man? Positive 20. So, based dito sa integers, pag multiply ka og the same sign, ang mga hitabo, sa gani, may mo positive ang iyahang sign. So, negative times negative, positive. 4 times 5 is 20. So, and then, tanawa kung nabas na same variable. Kung same man ang variable, copy the variable. And then, add the exponent. So, pila may exponent diri? 1. Diri would 1. So, ato pa, ang exponent niya, 1 plus 1. Ang answer is 20y squared. Okay. So, I'm hoping nabantayan kung sa pag-multiply. Another thing, let us try binomial. O, kani, kay murag medyo, modyo ni ang gamit kaayo sa tuwang quadratic equation. Let us try monomial to binomial. Example, 3x times 4 plus 5x. Tama na ito ni pag-multiply. So, dalira kayo ni. No? Ato siyang i-distribute isa-isa. So, first, you can multiply any term man daw. So, pwede ra po 3 times 4, pila man? 12x. Wala may variable ni, namin na siya. Kopyaw na lang. Next, 3 times 5, 15. Very good. So, plus, positive man na, plus 15. And then, parehas mas like variable, copy ang variable. 1 ang exponent diri, another 1 diri. So, 1 plus 1, pila gani? 2. So, muna ni karon. Kung ato nang i-arrange, may mo siyang 15x squared plus 12x. So, atong balihon, anong i-arrange mo nato? Kaya dapat daw, according sa rules, kung mag-arrange ka o algebraic terms, dapat mag-una itong naidako ng exponent. Ano na siya? Arrange na. How about binomial to binomial? Let us try. X plus 5 times x minus 2. Kani atong gamit ni FOIL method. So, ato i-distribute. X times x. So, naman na yung 1 dra. 1 times 1 is 1. So, ato na lang i-multiply. Isang x na lang. So, copy x. Kung saan ang exponent, i-add. 1 plus 1. So, 2. No? And then, 5 times x. Ila man? 5x. And then, x times 2, pila man? 1 o negative 2, may mo siyang negative 2x. And then, 5 times negative 2, positive man o negative, so negative yapon siya. E, diba, when you multiply unlike sign, dili parehas og sign, always mo na siya negative. What is 5 times 2? 10.
Kaya na karon after nimo mag-multiply og binomial, mapasok na nimo karon tong rule sa addition and subtraction. Naabay like terms. Eh kung naay like terms, pwede nimo sila ma-simplify or ma-add or ma-subtract. So, ang tendency, may mo siyang x squared plus 5 minus 2, pila man? 3x. Kani, may kapareha, so minus 10. So, makita nimo na, simplify na siya. Ka-arrange pa yun. So, makita ito na quadratic expression siya. What else? Atay sample diri. Magkuha tag sample gikan sa ato ang module. Sa atong module ka magkuha og sample. Medyo naglisod yun mo diri kapita ba? Okay, kani. So, unsa man ni sir? One, other sample kani. X plus 3 squared equals negative 5 times x minus 3 squared. Unsaon na siya, sir? Dali ra kaayon na. Ang pahitabo, buot pasabot aning exponent nga to diri nakulong man na sila. Kung mahitabo, kailangan nimo siya i-multiply siya sa iyang sarili. So kung ato ni siyang i-expand, mahimo siyang x plus 3 times x plus 3 equals, kanipod, so may tabuan niya, mahimo siyang negative 5 times x minus 3 times x minus 3. Ato lang ning gi-expand kay para ma-identify na to na kung saan na siyang klase nga equation, no? Kanawa. So kani kung ato yung hinay multiply x times x squared, x times 3, 3x, then 3 times x, 3x lang gyapon, then 3 times 3, mahimo siyang 9. Kapikas na side, ayaw sa nigilabti, kanisan duha. We have negative 5 times x squared, x times negative 3, we have negative 3x, then x, negative 3 times x, we have negative 3x, and then negative 3 times negative 3, we have positive 9. O, na nangutana. Sir, nganong nag-multiply ka, sir? Puros negative, sir. Positive man. Because according sa rules, sa integers, pag nag-multiply ka og the same sign, always positive ang answer. Kamo nako, nag-multiply ka og the same sign, always positive ang answer. Kaya, when you say negative 3 times negative 3, mahimo siyang positive 9. Okay. Next. Dali, ako na i-simplify. So, magamit na karon diri og addition, kay na may like terms. Dali. So, we have x squared, 3 plus 3, we have 6x plus 9. Dili na sila pwede ma-add tulo, tungod na lain na sila terms. Bawal, di ba? According sa atong addition. Next here, ayaw sa i-multiply si 5. We have negative 5 times, ato sa na i-simplify, x squared minus negative 3, negative 6x plus 9. Ay nga nahimo man lagi ng negative. Alangan nag-subtract man ta, wala man ta nag-multiply. So negative 3 minus 3, negative 6. Okay, so we have x squared plus 6x plus 9 equals negative 5. Ato sa na-distribute, negative 5x squared. Kani, positive 30x. Kani, negative 45. So makita na to ning quadratic kaayo, no? Kay walay lain na sagol nga exponent. Ang pinakadako is 2 lang. So ang buhato ato i-simplify ato nang i-reason. Kung siya sa ato ang trapo. So ako'y eraser. Din sa classroom. So gikan diri padayon ta, we have ato siyang i-collect all terms diri sa left side para ma-equal to 0. May mo siyang x squared. Ayan partner kaniman positive 5x squared. Itabok man nato sa pikas nga side sa equal sign. So ang negative mahimong positive. Transposition ni siya, no?
and then followed by 6x. Kani ato itabok sa pikas, positive man siya, may mo siyang negative 30x. And then we have positive 9. Tabok si 45 sa pikas, may mo siyang positive 45. Wala may mabilin diri, itabok naman tanan, may mo equals to 0. So we have x squared plus 5x squared, we have 6x squared. Namni 1 diri, 1 plus 5 is 6. Copy lang ang niyahang variable with exponent. Then we have 6 minus 30. Of course, mas dako man si 30. Balihon na to, 30 minus 6, pila man? 24. Dako man ang sign ni negative, ani 30. Ato pa, negative 24x. And then we have, parehas man sila positive. So 9 plus 45, we have plus, pila man eh, 45 plus 9, 54. Equal 0. So, klaro kayo, naka-standard form na siya. Kung sa value sa A, 6. Sa value sa B, negative 24. Sa value sa C, positive 50. Ano? No? Kaya ra. No? Kaya ra kaayo. Mag-simplify using multiplication. So, daghang salamat. Hinaot pa nga naamoy nakuha ani nga lesson. So, hope continue to subscribe. Maestrong Bisaya. Always here and forever nga matabang sa inyo. Daghang salamat. You made this?